Kamusta guys? Salita po tayo sa ating FT OBS tutorial part 3. Kita 3. Yan, part 3 po tayo ngayon at ang ating OBS tutorial. At ang tutorial po natin kung paano po magpasok ng ating mga sound effects. Kung naririnig yung aking mga sound effects. Hindi ko kaya sa aking OBS na pasok mo sa aking OBS. Kaya po, kung di pa kayo nakasubscribe sa akin at kailangan nyo mag itong tutorial, nasa tamang channel kayo. Yes, Bacolod FA. At shoutout lang din po ang aking mga kabarangay. Nandyan ang aking mga kabarangay. Mga member, mga join member, barangay YPL members. So, mega shoutout po. Tara, simulan na po natin ang ating tutorial. At kung hindi ka ba nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Click the bell button para update ka sa ating mga tutorial like OBS, KineMaster 12, mga cellphone users lang. Ayan, meron po na mga tutorial na. Kaya tara, simulan na po natin ang ating tutorial. Audio Jungle. Yan, nandito po tayo sa ating tutorial. First things first is mag-upload po muna tayo ng ating sound effects. May mga na-upload na ako sound effects pero tuturo po sa inyo kung paano po nag-upload using laptop. So, sa ating Google Chrome, then ating halimbawa ang ating i-upload is sound effects. Tayo sa maiksi lang. Ang tayo ng pwede nating i-upload. So, kunyari, share natin. Then, then tayo share. Copy link, then close, then open tayo ng isang tab. Hanapin natin ang YouTube MP3. Yan, nakasubscribe sa akin. YouTube MP3. YouTube to MP3 converter. Then, right click, paste, then convert. Ano, automatic na kay MP3 lang. Gusto yung MP4, pwede natin. Ito po yung MP4 gusto natin. Pero MP3 lang, sounds lang. Ayan, ito. Pwede natin ang MP3. Then, download. Gusto natin ito. Walang kanyan. Ayan siya, nasa bana. Ayan lang pag-download. Then, madami naman tayo naka-download na. Then, punta po tayo sa ating OBS para mailagay na po natin siya. Yes. Tayo sa OBS. Into off natin to, then lagyan natin siya ng sources para meron namang tayo napapanood dyan. Upload, browse, then download, open, okay, then loop natin siya para tuloy-tuloy. Then, ayun na siya. Transform to split screen. Dito po natin para makita niyo po ng dalawa. Okay. Hindi siya makikita. Then, add po ulit tayo ng isang
Ayun sources niya, nilakyan ko na. Add na tayo ng ating sound effects. Add media. Then, lap. Then, kung natin lap natin sa dinownload natin. Browse. Then, hanapin natin dinownload natin. Music. Then mix. Open music and select natin. Lock. Huwag natin i-loop guys ha, hindi natin siya i-loop para hindi pa siya tutunog kahit wala tayong command. Then okay, yan look sa lock. Then dagdag pa tayo isa. Media source. Then kunin natin yung wow. My God. Okay. Then browse ulit. Hanapin natin yung wow my God. Yan, ito siya. Okay ulit. Then hindi pa rin po natin siya i-loop. Same pa rin ang kaya na ginawa natin. Okay ulit. Dalawa na siya. Isa pa. Media source. Then saan ang tubo? Ang tubo. Yan. Then okay. Then browse ulit. Hanapin natin yung nasaan ba yung tubo. Nasaan nga ba? Ito. Yan ang tubo. Okay. Then open. Yan na uli siya. Hindi uli natin siya i-loop. Okay. Then dahil madami na siyang sources, pwede natin siyang ilagay sa isang folder. Group. Yan. Folder group. Lagay natin. SFX. Effects. Yan. Then, sama na po natin siya. Pasok na po natin siya. Long press natin. Then, up. Wow. Up. Then, nasa yung tubo. Up. Yan. Nasa isang folder na po siya ngayon. Then, syempre, hindi pa natin siya mapatunog kasi wala pa tayong inassign sa kanyang keyboard. Kaya pupunta muna tayo ngayon sa settings para marinig natin siya sa advanced audio properties. Ayan, asa na siya. Ayan siya. Ayan. Naka-off, monitor off siya. Lilipat natin siya sa monitor audio. Monitor audio. Monitor audio. Ayan. Close. Settings. Settings. Hotkey. Sa hotkey tayo. Scene 1. Ito yung scene 1. Ayan. Scene 2. Ayan, nandito siya pero dito natin siya pupunta. Hanapin natin siya dito sa ating mga ginawang effects. Excuse me. Yan, ito siya, lock. Sabi natin start. Then, control. Pili tayo kung gusto natin isama ha. Pero mas maganda dalawa siya. Control A. Yan. Hanap natin lang sa control A. Yan ang ano niya. Keyboard assign. Then, nasa yung tubo. Ayan, start. Then, control S. Bahala kayo kung anong gusto nyong ilagay ha. Kasi sa ano ako nagagawa talaga ng ano eh. Kasi meron ako sa 1 to 10 eh. 1 to 9 meron ako naka-assign eh. Yung mga sa una kong keys. Asabay sa nating ginawa. Sa nating ginawa is yung laugh. Nakawala yung laugh. Kasi yung laugh. Ah my God. Ito my God. Yan. Sa control D. Yan. Sa control D. Then apply. Ayan. Nakita apply. Ito apply. Ito nga. Hindi nakikita apply. Pag natin ang konti. Yan. Ito siya. Apply. Yan siya. Then close. Ayan na siya. Kulit mo, nasan ba yung tubo? Kulit mo, nasan ba yung tubo? Oh my God! Konti. Oh, nasan ba yung tubo? Oh my God! Ito yung mga luma natin. Sa luma natin, sa unang scenes natin, scenes 1 natin, ito mga sounds. Boom! 1, 2, 3,
etc. Para sa palakpak, yung control W, meron din natin ako ng control W. Yan po ang ating tutorial ngayong araw na to at kung paano maglagay ng sound effects sa ating OBS. Sana po may nakuha kayong idea about OBS sound effects, OBS Studio sound effects. Yan. Kung di pa po na kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at click the bell button para update ka sa ating mga tutorial videos gaya nito, OBS Studio tutorial, KineMaster sa mga cellphone users. Yan, meron po tayo na sa ating bahay. Bisitahin nyo lang po at meron po tayong tutorial ng thumbnails. Paano gumamit ng thumbnails, paano gumawa ng thumbnails, meron po tayo niyan. At meron po tayong paano maglagay ng paano mag-premiere sa ating YouTube channel ng ating mga videos. Yun lang po guys, maraming salamat at shoutout ko lang din po ang aking mga kabarangay sa barangay YPL. Mega shout po. Alam nyo na kung sino kayo, hindi ko na kayo isa-isa dahil dumadami na po sila. Mega shout po at gagawin po natin sila ng slideshow yung aking mga kabarangay sa barangay YPL. Yan po natapos sa ating tutorial at God bless po sa inyong lahat. Here. Yes, Papa Love here. Kung nagustuhan mo po itong tutorial natin at huwag pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at click the bell button para update ka sa ating mga tutorial videos na gaya nito. Goodbye!